용도. McHenry. Lalag. Sa mga ano siguro. Anti-babae. Kima. Baka dito yun. Ito yun. Kaya tayo. Adriatico, Manila, Koreatown. Ano ito? Ito yun. Pero parang ito. Nata lang. Hindi iba rin sila. Ayaw niya lang. Sorry. Adriatico, Koreatown. I did my best, but I guess my best was not enough. Cause we are back where we were before. Araw. Sa area na to. Hello.
Text ka na lang boss kung ano kayo. Tawag ka lang. Boss ko. Ingat ha. Thank you. Busan, Korea. Biyahan, Korea.